Hey! Today, tutorial video ulit tayo. Ang ituturo ko naman sa inyo ay how to install Windows 10 using USB bootable disk. Maliit lang siya. This is much faster than traditional hard disk drive. Ang tinuro ko sa inyo nung nakaraan ay Windows 7 yung ginamit natin. Ang gagamitin naman natin ngayon ay Windows 10. Kung hindi pa kayo marunong gumawa ng bootable flash drive, meron akong video na ginawa, link in the description or dito, panoorin nyo. How to make bootable USB flash drive. Start na natin. Kusa na siya nag-boot do sa ating USB bootable device. Just in case na hindi siya mag-boot automatically sa USB, iseset dapat natin sa BIOS yung mauunang mag-boot. Dapat sa USB. Kalimitan, delete lang at saka F2 while booting para makapunta kayo dun sa BIOS setup. Language to install is English. Next. Install now. I accept. Next. Custom install. Okay. So, unallocated pa yung space ng drive dahil bago lang ito. Kaya new tayo. Todo na natin yung size niya. Apply. To ensure that all Windows features work correctly, Windows might create additional partition for systems files. Okay, nag-create siya ng system reserve na 500 MB. Dito tayo mag-i-install sa primary partition. Next. So, hintayin lang natin na matapos yung installation. Let's start with region. Is this right? I am in the Philippines. Yes. Keyboard layout, US. Skip natin to. Who's going to use this PC? Siyempre ako. Password. Curative question. Accept. So ayan, natapos na yung ating installation. So, lagyan natin ng shortcut yung My Computer. Right-click natin. Personalize. Teams. Then,
Desktop icon settings. Pick lang natin itong may computer na to. Ayun, meron na siya. Ito na siya. So, Windows 10 Pro. Windows activation. Pag gusto natin i-activate yung ating Windows, i-connect lang dapat natin sa internet. Tapos, i-click lang natin itong Activate Windows at mag-activate na siya. Intel i7 8800. Tingnan nga natin. Ang naging problema natin kapag pinormat natin yung isang laptop or isang computer, hindi lang nawawala yung kanyang mga files at saka application, pati na rin yung mga Windows driver na bubura. So, ang kasunod ko ituturo sa inyo ay how to install Windows missing driver. Connect natin sa internet para ma-download natin yung mga driver. Ayan, at makikita natin, connected na siya sa internet. Pwede na natin i-download yung kanyang drivers para makita natin kung alin yung walang mga drivers at kung anong pwede natin i-update. Para malaman natin kung ano yung mga missing Windows drivers, punta lang tayo dito sa This PC. Right-click natin to, then Properties. Lalabas na to. Punta tayo dito sa Device Manager tab. Nag-update yung ating installer. Nag-auto-update pati audio niya nag-update nung kinonect natin sa internet. So ito yung ating device manager. Kanina meron ditong mga naka-yellow, meron siyang markang exclamation point. Pag minsan naman ang mark niya is question mark, kulay yellow. Kapag may ganun, ibig sabihin hindi naka-install yung driver niya, nag-install yung GeForce na NVIDIA GT730. Nung nag-online ako, automatic siyang nag-search ng driver. Pag hindi siya automatic na nag-search ng driver, ang gagawin nyo dyan, i-right click nyo lang to, tapos update driver, tapos search automatically for updated driver software. Magsa-search siya through the internet dun sa available na driver at automatic siyang magda-download at mag-install. In this case, na-i-download na niya at saka na-install na niya, so hindi na natin kailangang i-download at i-install. Kung meron pa ditong mga missing drivers, ganun lang din yung gagawin natin. The second way para ma-install mo yung mga missing drivers ng Windows, pupunta ka doon sa website mismo ng iyong motherboard. Kagaya ko, ang motherboard ko ay Gigabyte. Aalamin mo kung anong model ng motherboard mo. Model ng aking motherboard ay Gigabyte H310M H2.0. Usually nakasulat yun sa motherboard ko anong model. Hahanapin nyo lang. Pupunta ka doon sa website ng manufacturer, gigabyte.com. Under doon sa support na tab, madadownload mo doon yung mga drivers na kailangan mo. Search natin, Gigabyte H310 H2.0. Ito yung model ng aking motherboard. Yung mga missing driver, dito nyo makikita. Gaya nito, Realtek HD Audio Driver. Na-download mo lang siya. Nakalagay din dyan kung anong OS. Gaya ito, Windows 10 64-bit. Realtek Audio Driver OS Windows 7 64-bit, Windows 7 32-bit, Windows 10 64-bit. Andyan yung mga chipset. Pwede mo siyang i-download. Ngayon, kung ang nawawala naman yung LAN o yung Local Area Network, syempre hindi kayo makapag-internet nun. Gagamit kayo ng ibang computer para i-download nyo. Pag na-download nyo na, i-save nyo sa USB, saka nyo i-install dun sa inyong PC or laptop. Makagandahan lang kasi ng Windows 10, oras na pag-online ka, for the first time, isa-set up na niya yung computer, yung mga kulang na drivers, hahanapin niya yun over the internet, then i-download niya yun at automatically na i-install. And the third one na pwede mong gawin kapag hindi mo pa rin makita yung mga missing drivers ng Windows mo, ay mag-download ka ng driver pack. Lagay ko yung link sa description. Yung offline driver pack, i-download mo yon, tapos iraran mo yun sa PC mo, hahanapin niya kung ano yung mga pwedeng i-update na driver at kung ano yung mga walang driver. Kung meron siyang available na driver, i-install niya dun sa computer mo. Ang gagawin ko sa mga susunod na araw, gagawa ko ng video ng how to install Windows missing driver using driver pack. Kinabit ko na yung aking ginagamit na printer. Na-detect niya agad yun. Device is ready. Epson L220 series. Check natin. Ito na siya. Pero kulang pa yung kanyang install na driver na totally yung full na printer driver. Ang gagawin natin, pupunta tayo sa Epson
Epson kasi yung model ng printer ko. Epson Philippines. So ito yung homepage ng Epson Philippines. Pupunta tayo sa support. Lagi niyong tatandaan na kapag maghahanap kayo ng driver dun sa website ng model ng printer nyo, hanapin nyo lagi yung support. Support, printer. Ita-type natin dito sa search box yung model ng printer, L220. Ayan, lumabas na. So ito yung printer ko. Automatic na detect niya yung aking operating system, Windows 10. Download natin yung drivers. Ito na, printer driver, 64-bit. Accept. Then run natin. Yes. Install. Agree. Now the printer is being installed. This printer is 3-in-1, kaya install din natin yung scanner driver niya. Click download, accept. Okay, run ulit natin. Yes. Next. Next. Finish. Check natin ngayon. Printer. Ito na. Properties. So, ayan. Na-install na natin yung buong driver ng ating printer. Kanina wala ito pero na-install niya. And that was it. I hope meron kayong natutunan sa ating video tutorial. Kung meron kayong comment or any suggestion, please drop on the comment section. Or you can message me on my Twitter, Facebook page, or Instagram. If you like this video, please like, comment, and share. Please subscribe. And I'll see you on my next vlog.